Si Santa Claus naghatag regalo kay balangga ug buutan na kuno pulong sa surat sa medyas ko. Temprano sa gabi gipakaturog na kami kay kuno si Santa niyan pamagi pagmata kumay kuyagan na pulsin ang medyas naging sabit sa Christmas tree. Sino si Santa? Sino si Santa? Ang akong pakyanan nag-iyong si nanay nagtawa si kuya. Ano kay Pasko lang natin makikita mayabog na bata dugang pa ni tita. Sino si Santa? Bagong sapatos sa ubado tingang pan Santa sa akong regalo para pansimba. Dayon pagbisita kaninong ug ninang kan lolo og lola. Sino si Santa? Ang akong pakyanan nag-iyong si nanay nagtawa si kuya. Ano kay Pasko lang natin makita mayabot na bata dugang pa ni tita. Si Santa may Pasko para may regalo malipay liwag. Ang mga tao dili mabibido. Ang aking Ginoo kay may Santa Claus nga nanginginano. Temprano sa gabi gipakaturog na kami kay kuno si Santa niyan pamagi pagmata kumay kuyagan na usin ang medyas naging sabit sa Christmas tree. Si Santa, ang akong pakyanan nag-iyong si nanay nagtawa si kuya. Ano kay Pasko lang natin makikita mayabot na bata dugang pa ni tita. Sino si Santa? Ang akong pakyanan nag-iyong si nanay nagtawa si kuya. Ano kay Pasko lang natin makikita mayabot na bata dugang pa ni tita. Sino si Santa? Ho, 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 ho! Maupay na Pasko, malibayong naman mga tuwi.